Hello, magandang araw po sa inyong lahat and welcome to our channel. Okay, my name is Glenda, your classmate. And ang pag-uusapan natin today ay sagot sa tanong na madalas kong natatanggap. Ano po ang ginagawa kapag walang gana kumain dahil on treatment for cancer? Okay, so ito ay magbibigay tayo ng mga tips. Pag-uusapan natin ito and at the same time in advance, okay? If you want more tips on how to manage life during cancer treatment, your side effects, I wrote a book about this, Stage 3G. Ma-avail siya. If you want to get the information, sa www.thepinkytown.com. And actually, before shooting this video, kaka-deliver ko lang, may umorder na naman. Okay? So, shout out to Miss Linda. Okay. Sige, pag-usapan natin na ano nga bang gagawin kapag walang ganang kumain dahil sa cancer treatment. Naranasan nyo po ba yon? Okay, magkwento po kayo dyan kung naranasan nyo ang walang ganang kumain dahil sa cancer treatment. Okay, ito muna ang fact. Alam nyo po ba na ang malnutrisyon dahil walang ganang kumain ay ang dahilan ng 20% of cancer deaths. Okay, ito po ay ayon sa article ng Journal of Cachexia, Sarcopenia, and Muscle. Okay, dahil po sa kawalan ng nutrisyon kasi nga walang ganang kumain. Bakit po ba tayo nawawalan ng ganang kumain during cancer treatment? Meron pong tatlong posibleng dahilan. Tumor, after surgery, and then chemotherapy. Pag-usapan po muna natin, alright? Ang tumor ay pwedeng maka-interfere sa hunger signals ng ating katawan. Okay? Ito po ang ilan sa mga cancers na pwedeng maging sakit ng ating mga kababayan at anong epekto nito sa gana, sa pagkain ng pasyente. Okay? Ang cancer sa leeg, sa ulo, okay, cancer of the head, neck, and gastrointestinal tract ay pwedeng maging sanhi ng paghirap ng makalunok, mahirap din kumain, ang sakit ng kumain, tapos may feeling ka na busog ka na kahit empty yung stomach. Parang wala namang laman ng sikmura pero may feeling ka na busog. Yun po ay dahil sa cancer sa ulo, sa neck, at sa gastrointestinal tract. Okay? Samantalang, ang ovarian, lung, stomach, at pancreatic cancers naman ay pwede rin maging sanhi ng or maging ang epekto nito ay walang ganang kumain. Ito po ay ang cancer sa ovaries, sa lung, sa stomach, at pancreatic cancers. Okay? Ang isa pang dapat natin maintindihan, ang tumor ay nagre-release ng hormones na pwede makadistort sa perception ng katawan natin sa hunger. Wow, ah! Yung tumor na yun, akala natin, okay, kalaban, meron pa pala siyang ginagawa. Pwede siya mag-release ng hormones na nakakasira dun sa gana sa pagkain ng isang pasyente. Maliban doon, okay, o dahil dito, parang feeling mo pa rin ay yun nga, busog ka kahit hindi ka pa naman kumakain. Ang hirap mo na, no? Busog ka. Parang nung panood ko ng isang araw, parang feeling niya uhaw na uhaw siya. Uminom siya ng maraming tubig. Tapos parang pumanaw. Okay, parang may na-distort siguro somewhere. Parang ganun din dito sa pagkain dahil nga may tumor at may sined na hormones yung tumor na yun. Next, okay, ang cancer ay pwedeng mag-cause ng appetite-reducing symptoms. Ano tong appetite-reducing symptoms? Siyempre, nasusuka. Gumaganon-ganon. Dinanas niyo po ba yun? Okay, or stress, or depression, and dehydration. Kaya dapat, lalo pagkatapos, whether ikaw ay na-diagnose ng cancer o hindi, dapat marami pa rin talaga ang inom ng tubig. 2 liters. Dapat pala nilagay ko rito yung inuman ko ng tubig. May binili akong lalagyanan ng tubig. Nakaka 2 liters ako in one day. Okay? So, yun yung una. Tumor, isa sa mga causes kaya wala tayong ganang kumain ay yung tumor. Iba't ibang klase ng tumor depende sa klase ng cancer. Ikalawa, after surgery. Pag after surgery, syempre it will take a while bago tayo gumaling. Ngayon, ito pa naman yung panahon na kailangan natin ng nutrisyon. Pero dahil nga ang sama ng pakiramdam, may tahi ka rito, may tubo kasi, di ba yung, ano ba yun, yung drain, so hirap kumil. After surgery, kasi sikip na ako, kaya nga. Pero, ang hirap talaga. Ang maganda doon is sa ospital, kung saan ako na surgery before, noong 2018. Paborito ako doon sa kantin nila, yung buko pandan. Buko pandan, sakto noong araw na surgery ako, may buko pandan, ay umorder talaga sila. Yung mga nagmantay sa akin, sila Ate Eden, si Ate Ruth, si Mama. Alam nilang paborito ko, pagpunta ko galing hospital, nang galing ng recovery room, may buko pandan. Okay? So, yung after surgery, effort din yan pag kumain. Syempre, parang feeling mo pa,
yung may fear minsan, ano ba successful ba yung operation, hindi ba magkakaroon ng ano pa, ng masamang effect like internal bleeding, or ano ba, natanggal na ba yung cancer, ang daming concerns. So, parang ang pagkain ang huling bagay na iisip mo. Siguro talagang binawalan talaga ako ng Diyos ng malakas kumain. Recently, di ba po na biopsy ako? Ang unang-unang, kasi half gising pero half tulog eh, naka-anesthesia ako eh. Pero alam ko yung instructions ng doktor, huling ang malalim. Pero anyway, pagbukas ko ng mata, kasi mga 2 p.m. na yon, at naka-fasting ako since, basta around early in the morning, like 4 a.m., 4:30. Ang unang-unang tinanong ko sa doktor, can I eat now? Sabi nung pwede na kumain. Diba yun talagang uno, talagang ang lakas ko kumain, may gana po talaga akong kumain. Saka yung, diba yung iba ayaw ng hospital food, ay ako tinitiro ko. Ano ba, minsan naghahatid pa nga lang ng almusal, ano tangali? Ako hindi po talaga ako mapili sa pagkain noon. Okay, ngayon po iba na diet ko eh. Saka ako nagkakwento ko anong bago akong diet ngayon. Pero eto muna, after surgery, malamang mawala ng gana kumain. Ito pa naman yung kailangan natin ng nutrisyon, mga kapatid. Isa pa, ang surgery sa digestive organs ay pwedeng maging sanhi ng pain at pamamaga. Okay? Kaya mahirap na lumunok. Mahirap lumunok at magkakaroon din ng problema minsan sa pagda-digest ng pagkain. Kapag po sa digestive tract ang ginawang surgery. Okay, so nasa ikalawa na tayo, no? Yun yung ikalawa na source. So, una mo ay ng reason for loss of appetite. Una muna yung tumor due to different types of cancers. Ikalawa ay yung surgery. After surgery, ikatlo naman, yun na yung treatment. Okay, ang kawalan po talaga ng gana kumain ay talagang side effect po yan ng, okay, tatlong leading treatment alam na natin, chemotherapy, radiation, at immunotherapy. Nawawalan po talaga ng gana kumain karamihan, okay? Yung naka-chemo ako, piling ko hindi ko ito dinanas. Pasalamat din ako sa Panginoon kasi hindi ako nag-metallic taste. Tapos may time, nahuli ako. Nakita ko ni mama. Yung, di ba, sa taas na lababo may cabinet. Taka ganun yung kamay ko. Parang nagdadrama. Yung isang kamay ko nasa cabinet, yung isang kamay ko kumakain ng orange. Tapos may time. Hindi may mais. Tapos pumasok ko sa kwarto. Iyakin ako nung nakafix. Akala ni mama tulog daw ako. Bigla ko lumabas ng kwarto. Nilabas ko yung sa mais, di ba yung gitna. Yung natira. Kumakain pa rin sa kwarto sa Osmiya. Okay. Sabi ni mama noon, siguro anak, kaya inalo ng Diyos na ikaw ang magkasakit kasi sa'yo, eat all you can lucky. Ako po yung ano, magkasakit. Pero, importante po kasi yung pagkain. At inabangan ko po, sinabihan ako ng isang professor ko, Glenn, umiwas ka sa mga tomato-based food kasi yung metallic taste. Pero ang pansin ko po, hindi po ako nagka-metallic taste. Ito lang po ang alam kong ginagawa namin. Ano, si mama, sa umaga, pinapainom ako ng maligamgam na tubig. Mainit na tubig. May nakababad na 3 slices of lemon na nilinis ha, kasi kasama yung balat. Okay, 3 slices of lemon binabad sa mainit na tubig. Okay, maganda yung 3 slices of lemon. Yung lemon na yun, ibabad muna sa water with baking soda. Okay, tapos nilagay sa mainit na tubig. Kami yun ang ginagawa namin. Okay, tanong nyo rin po sa doktor. Ako, kasi kaya ng katawan ko yung maasim. Kaya po. Ang tawag doon ni Dr. Willie ang mga sikmurang bakal. Tapos po after nun, kakain pa ako ng orange. Kalahate. Ba't kalahate? Nagtitipid yata ka. Ang mahal kasi ng chemo. Okay, pero pwede naman buo. Ako kaya ko po yun. So, ano, tapos hindi naman po ako nagka-metallic taste. Hindi ko po alam kung dahil doon, ha? Pero yun po yung ginagawa namin. Alright. So, yung, nabanggit ko na po yung, yun, toko sa, baking, what to? Gana kumain noon. Hindi naman ako nagka-problema sa ganyan. Pero nung radiation, iniwasan ko rin ng mga binawal, katulad ng mga malansay yata at yung sobrang anghang, mainit at malamig. Iniwasan ko rin yan. Okay. Isa pang mga posibleng maging cause ng kawalan ng gana kumain ay ang mga mouth sore o dry mouth. Ayan. O kaya sore throat. Di ba ang sakit dito? Mouth sore, yung may singaw-singaw. Kaya ako nagkaroon ako dito. Unang side effect na lumabas sa akin after chemo talaga mouth sore. The following day yata, meron nagpanik ako.
hindi ko lang gagawin. Tapos nagpost ako sa Facebook, may friends ako nag-volunteer maghanap, and may one nun. Maraming butika sarado. Naku, eh, meron naman, buti meron, yung binili sa akin na gargle, merong dalawang letter sa huli. Ang mga available ay hindi yung ganung ang dalawang letter sa huli, pero may binili kami, same brand, iba lang letters, nag-work naman. Kaya lang, di kinuha ko sa baba, hinatid sa condo. Tapos, nung pag-akit ko sa bahay, inumin ko na, wala na yung mouth sore. Sabi ko, wala, saan napunta? Iniisip ko kung nawala na naghilamos ako before meeting my friend, or nakain ko, kasi kumakain ako before that, takot, hindi ko na matanda. Iniisip ko pala, isip ko, wala, saan napunta yung mouth sore? Baka nakain ka. Nakakainis. Okay. So yun, mouth sore. Pwedeng dahil doon, mahirapan din kumain, may singaw. Ako pa, na time noon, nakita ko, may limang spot sa dila ko, dumugo. Lima, kasi para yung kain ko noon ng pinyon, ako po, dumugo yung limang sides. Saka nagkakaroon ako ng parang paltos dito sa side ng mouth, kaloob. Tapos ang laman noon, blood. Nakita nung nephew, sabi nung nephew, ay, ako po. Ako pinuputok. Tapos nawawala. Tapos nagtutoothbrush na lang ako. Okay? Tapos, okay, mouth sore. Next, nausea and vomiting. Mahirap din kumain kapag ikinasusok. Kasi, syempre, parang ang hirap ibaba ng pagkain. Kahit anong kain mo, kahit anong sarap ng ulam, isusuka din. Alright? Next, an altered sense of taste and smell. Syempre, pag wala kang gaanong panlasa or pangamoy, parang kahit ang bango-bango ng ulam na inihanda ni nanay, wala kang ganang kumain. Diba? And yung pang persistent bad taste in the mouth. Minsan nagme-metallic taste. Minsan ang pakla talaga ng pagkain. Okay, when to be concerned, kagaya na sinabi ko, ito ay critical. Hindi mga critical, crucial to kasi kailangan natin ng maraming nutrition dahil on treatment tayo, okay? Pero babantayan nyo kapag papayat ka na ng papayat, lalo wala kang ganang kumain ng mga ilang days na, mahirap yon. Okay, tapos yung parang feeling mo lang over fatigue, parang wala ka sa sarili, hindi magandang pakiramdam, dahil hindi ka makakain eh. Tapos yung nagkakaroon ka na ng fluid retention, okay, may namamagana sa iyong binti, minamanas na. Alright, yan ang babantayan mo. Ngayon, ano ang gagawin natin kapag walang ganang kumain? Eto na. Number one, drink plenty of water. Kahit hirap kang kumain, sana malang dehydrated. Okay, drink plenty of water, especially kasi pinapayo din yan kaya may ganang kakumain kaya wala. Kasi po, maraming gamot na nananalaytay sa ating mga ugat, sa ating sistema. Magandang after magawa niya, ang purpose niya sa ating katawan ay mahugasan po ito. Kaya drink plenty of water. Okay, kailangan natin ng tubig. Next, kumilos, mag-exercise konti, mag-walking, magpaaraw konti kahit mga 15 minutes, mag-yoga para ma-stimulate ang gana na kumain at saka yung lean na muscle natin ay ma-maintain kahit papano. Next, kumain lamang ng pa-konti-konti, small lang. Huwag na muna isang bandihago, isang malukong na kanin. Konti-konti lang. One step at a time, konting pagkain, konting kanin, konting ulam, or kahit yung mga light snacks. Sandwich na may magandang palaman. Okay? Ang maganda ay kumain tayo ng talagang punong-puno na ng nutrisyon. Okay? Alam natin kung ano yung mga pagkain na punong-puno ng nutrisyon. Iwas na tayo dun sa mga... Iba yung ano, yung idea ko ng mga pagkain punong-puno ng nutrition kasi iba na yung diet ko ngayon, okay? Hindi na ako nag-meat. At actually, bigyan ko rin kayo ng idea. Yung isda po, nasusuka na rin ako. So the past days ang mga kinakain ko, iba na, okay? Saka ko rin kukwento sa inyo, pero kami idea na kayo ha, paano ng diet ko ngayon. Pero alam po natin yung mga nutrient-based na foods, huwag na mag-junk food or something. Yung maayos na pagkain ng kainin natin. Kanin, ulam, gulay, prutas, ayan. Para punong-puno ng nutrisyon. Actually, kanina po, alam nyo, madaling araw nagising ako before 3 a.m. bumangon ako, nagbabasa lang ako about nutrition. Tapos sinanap ko, naka-flashlight ako dito sa, eto dito sa home office ko, para hindi ako magbukas ng ilaw, para yung melatonin supply, hindi mapigil. Hindi ako nagbubukas ng pa-flashlight ako, nagbabasa ako ng libro. Okay? Importante ngayon ang nutrisyon. Inaaral ko po ngayon yan, nutrisyon. Okay? Tapos po, maliban po doon sa pagkain ng paunti-unti,
lagay po kayo ng pagkain, ano, schedule niyo yung pagkain niyo. Huwag niyo na pong intayin na magutom kasi baka hindi dumating yung, 'di ba, iba nga po yung state ng katawan natin dahil on treatment. Pag ipag on treatment, iba, baka hindi na dumating yung ganang kumain. Baka po iba na presidente ng Pilipinas, wala pa rin tayong gana kumain. So, maganda po is maglagay na tayo ng ayun oh, ng katulad po ng ginawa ko. Meron po akong sticker sarilo. Yan po yung mga schedule ng kain ko na tinatry ko talagang sundin. So, may agahan, merong snack bago mag-lunch, may lunch, tapos may snack ulit, tapos may hapunan. Tinatry ko rin po, hindi, not tinatry, but sinisikap ko rin na gawing maaga yung dinner ko. Like 6:30 or 7:30 kasi po para maaga ako makapag-cool down, para makatulog na maaga. Next, kumain kasama ang iyong mga mahal sa buhay na tahimik. Tahimik ang environment, tahimik ang atmosphere. Relax lang, chill lang. Ayahay lang. Okay? Ako, pasalamat ako kasi madalas yun kasi mag-isa ako. Pero pwede ako ma-stress kung puro social media, yung pinapanood sa TV, stressful, yung mga may ingay na palabas. Ayan. Okay? So, we have to choose our peace. Choose our peace, lalo na pag on treatment for cancer, okay? At lalo na pag apektado na ang ganang kumain, okay? Ngayon, tips naman para sa mga side effects katulad ng mouth sores na ito mga side effects na babanggitin ko ay ito yung mga nakakaharang din sa ganang kumain. Mouth sores, itanong nyo to sa doktor nyo ha, may nire-recommend na gargle, pero pwede kayong maglagay gawa ng solution. 1/4 teaspoon is kutsarita. 1/4 kutsarita ng baking soda. Tapos 1/8, okay, 1/4 halat hatkatiin pa. 1/8 kutsarita ng salt, ilagay sa cup ng warm water, okay? Gagargle yan. Huwag yung lunokin, ay, gagargle, okay? Next, sa dry mouth, pwedeng dagdagan ang pag-inom ng tubig o kaya naman ay kumain ng yelo. Baka malunok nyo, dahan-dahan. Ganun lang, lozenges, hindi ko masyado ina-advise kasi sa trabaho ko, hindi ako nagtitake talaga ng lozenges kasi hindi maganda yung effect sa voice and sa throat. Okay, nausea and vomiting, mas maganda kung minsan sinasabi nila yung ginger or mint, may mint yung pagkain, try natin, pero pwede itanong sa doktor. Ang doktor ko noon nagbigay siya ng anti-suka. Okay, anti-suka. Yan. Pero maganda rin kahit na nasusuka, inom pa rin ng maraming tubig. Kailangan may tubig pa rin. At may electrolytes. Next, fatigue. Siyempre, kapag hindi ka kumakain, parang yung fatigue mo dahil sa surgery, sa nangyayari sa buhay, kawalan ng pera, di ba? Lalong nadadagdagan kasi hindi ka makakain. Sa ngayon siguro, kung ito yung sitwasyon, mag-setan lang po tayo sa mga talagang nutrition-rich na food. Okay? Pwede maggulay. Lutuin nyo ha, pag on chemo, bawal ang raw vegetables. Okay, lutuin, kanin, gulay, isda. Ayan. Actually, ako noon, meron comfort food na talaga, ma, magluto ka ng ganito nung nakakimo ako. Nagpapaluto pa ako ng minsan nilagang baka, tinolang manok, yan. So, yung mga may nutrition na pagkain, especially po kailangan ng wood healing, kailangan maganda yung creatinine level natin, may tamang protina. So, minsan kailangan talagang tutukan yung protein. Sa mga vegetarian naman po, kung kailangan ng protina, especially, okay, kailangan mag-repair ng katawan natin during cancer treatment, marami pong mga alternatives sa protina na hindi ka kailangan ng karne. May mga lentils, legumes, sinaaral kayo recently, tofu, tempeh, ang dami pala, soy milk, pwede nating aralin yan, okay? Marami po tayong pwede ma-research na alternative sources of protein. Okay, meron pa ba ako nakalimutan dito? Titingnan ko lang ha, kasi bago tayo magbigay ng payo, anong gagawin kung hindi pa rin talaga ma-solve ang problema ito at walang ano, gano'n kumain. Titingnan ko lang ha. Okay, sige, sige. Ayan, basta nabanggitan natin yung mga pagkain na maayos. Ngayon, paano pag hindi pa rin ito na-address, hindi pa rin nawawala? Siguro, I would suggest going to your doctor na, as in, doc, eto yung problema ko, wala akong gana kumain. Baka pwede mag-reseta si doc ng over-the-counter na pampagana kumain. O baka din bigyan ka ng suggestion. O baka pwede kang mag-tanong kung may dietitian sa inyong barangay. Sabihin nyo na, ma'am, ako po'y nahihirapan kumain dahil eto. Ano po ba ang pwede kong gawin? Ilang araw na po akong hindi makakain.
maliban po sa mga payo na bagit ko, ng mga payo din ng mga eksperto, maganda po ay baka magkaroon tayo, magandang magkaroon tayo ng suggestion ng pinaka the best na kainin. Okay? Yun talagang gusto mo yung lasa, lalo na kung wala namang problema sa leeg or sa digestive, wala ka lang talagang gana, baka maganda yung malasa. Like ako noong surgery ko, ano ta, buko pandan talaga. Kulay ko rin. Okay? At may time na walang-wala na talaga akong gana noon. Hindi lang kumain. Nagpaluto talaga ako. I mean, even nagda-down na rin ako noon. Parang gusto ko nang bumalik kahit papani na karan. Nagpaluto ko talaga kay mama ng isang dish na kinakain ko before I was diagnosed. Pero once lang yun nangyari. Once namin ginawa. Kasi sinfully good yung pagkain na yun. Hindi ko nababanggitin kung ano. Okay? So mga kapatid, yan po ang ating mga tips kung anong gagawin kapag walang gana kumain. Tandaan po natin na importante makakain tayo pag na-diagnose, kapag surgery na, and even during cancer treatment. Kasi po, kailangan ng katawan natin maging malakas dahil ito ang magiging battlefield sa labanang mangyayari between the chemo drugs and the cancer cells at casualties na po yung good cells. Okay? So, kailangan natin ma-replenish at ang energy, ang lahat ng mga enzymes na nandyan, kailangan din ng katawan natin at kailangan din pong meron tayong gawin para ito'y ma-anticipate na natin kung hindi pa na nangyayari or kung nangyayari na wala na ganang kumain, meron na tayong idea kung ano yung reason yan at kung ano yung pang-counter at yung ano yung sistema na dapat gawin katulad ng schedule na yung pagkain. Okay? So, mga kapatid, if you want more tips on managing life during cancer treatment, meron na po akong libro sinulat about that. Stage 3G, salamat sa mga bumili. Just go to www.thepinkytown.com. Nandun po ang mga detalye at ang pin po natin ay via GCash. Antayin niyo po ang message ko. Okay? At pag nag-message po ako sa inyo sa GCash, meron po tayong instruction. Replyan niyo po ako, ha? Okay. Antay ko po ang mga reply ninyo. Alright? Marami pong salamat. Keep on eating. Keep on praying. Stay safe. Stay strong. God bless you all. Don't forget, habang may nakikinig sa panalangin, matatapos din ang dilim. Marami pong salamat. And Lord, thank you so much for this life. Bye-bye, everyone. Feel free to share this with your friends. Bye-bye.